Umarangkada na sa New Clark City ang kauna-unahang football festival na ginaganap sa New Clark City Athletic Stadium sa Capas Tarlac. Tampok dito ang young football players mula Luzon, Visayas at Mindanao. Pinangunahan ng mga opisyal ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang pagbubukas ng 3-day tournament simula Biyernes, May 8. Target daw nitong itaguyod ang youth development, teamwork at sportsmanship sa pamamagitan ng football. Mahigit 30 football clubs mula sa iba't ibang panig ng bansa ang kalahok sa festival. Gagamitin sa torneo ang dalawang format ng laro, 11A side para sa older youth players, habang 8A side naman para sa edad 9 hanggang 12, para mas maging inclusive at angkop sa development level ng mga kalahok. Ayon sa organisasyon, bahagi ang event ng patuloy na paghubog sa New Clark City bilang pangunahing sports and tourism hub sa bansa, kung saan binibigyang diin ang pagbibigay ng mas maraming oportunidad para sa mga batang atleta. Bukas sa publiko ang football festival hanggang sa Linggo, May 10. Libre ang entrance, kaya inaasahang dadagsay nito ng mga pamilya, football fans at supporters na nais masaksihan ang new generation of football talent sa bansa. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News.